Marcos ng Ebanghelyo sumala kay San Mateo. Nagsumati Jesus sa niya mga tinunan hini nga pasulbingay. Ang ginalinan ng langit masusugad hini. May dahag ko sa katao nga nakunahuna in paglakat nga tuwin lang niya nga dati. Gintawag niya mga sulbuon nga gintapod na ira ang iya mga hiyagi. Gintagan niya ang tag sa irahin puhunan sumadaliya pagkatapos. Gintagan niya hindi makayukot ano sa duha kayukot ani kaduha kano sa kayukot ani katulo. Kahumanin na katiyan. Pinakadaan sulbuon na pinarawak ng 5 kayukot nga ginpatigayo na niya kwarta nga nakalagang kaya yung 5 kayukot. Aamungan niya paagi, nakadugang pahinduha kayukot ang pinarawak hinduha kayukot. Kung dilinaka, ang sulbuon ni pinarawak hinusa kayukot, nagbuhiya ng taguon ang kwarta hadiya agaron. Paghagusin maiha na panahon, inuda nagaro hini ng mga sulbuon ang nakiktuhay kaira. Dinaw pasulbuon ng kinarawak ng 5 kayukot, dara ang dugang na 5 kayukot pa. Dinaw, nagsiling hiya, agaron naghatag ka ako ng 5 kayukot, kita ka, adiliwatin lain ng 5 kayukot, nga akong pinakabuhian. Nagsiling aniya agaron, maupay ani mong ginbuhat, ikaw nga maupay nga katakuran na sulbuon. Tungod kay nasaligan kahit pagpakabuhi, hindi ay niya kwarta, itatapod ko kayo mo indamo nga salaki. Pakadi sulod ngan pakianggit kan akong kalipayan. Niya sinulod ang sulbuon na gintagan hinduha kayukot na nagsiring, agaron gintagan ako hinduha kayukot kita, adiliwat indugang pangaduha kayukot nga akong pinakabuhian. Nagsiring nga niya agaran maupay ni mong ginbuhat, ikaw nga maupay nga katakuran na sulbuon. Tungod kaya saligan kahit pagpakabuhi, pinggiti ay niya kwarta, itatapod ko ay mong hindamo nga salaki. Pakadiha sulod nga pakianggit na akong kalipayan. Niya sinulod ang sulbuon na pinarawat sa kayukot na nagsiring, agaron maaram ako nga mahuri ka na tao, nag-aanit ka hanuray mo gintanong, nga nagtitiro ka abot uma nga waray mo ipugas. Nahadlok ako. Sanglit pinilinakat ako nga gintago ko hatuna ang aani mo kwarta. Kita iini ang kwarta. Waray ito kaibani. Nagsilingan niya agaron, maraot nga hubya ka nga sulubuon. Maaram ka kung manunta nga nagaanya kuhan waray ko igtanong, nga kikirok akuhan abutan nga waray ko igpugas. Kaya naman nga waray mong ibutang habang kuhan akong kwarta, base paghuli, karawakong kuhan puhunan, upunan, tubo. Yan na kuhaan ninyo ang kwarta iya nga nihatag na duhan sa lubuon ang may napulo kayo po. Kay tatagahin labaw pa ang tanan niya may edana nga mamay adahin labawhan kasadangan. Kundi ko kuhaon tigang haiya nga waray bisan panduti ay nga daiya. May itong hini nga waray gamit niya sa lubuon ilabog iya nga kay sidman nagawas dito magtatangis siya na maliligot niya ang iya mga ngipon. Ang Ebanghelyo ng Ginoo. Ang atong ginbasa ng Ebanghelyo, tinuloy natin basa. Sumpay, ito natin. Usa ka semana na pag-alin susunod ang mga pagbasa hindi nga semana. Diri na hinabi na itong ginbasa yung ang kamatay ni San Juan. Kundi, hindi na kita yung preference. Pero ito na pagkampuhi ang pagsakita ang kamatay ni San Juan.
Wala ka intensyon ng misa. Ito nang katapos ito ng kalibutan. Sugal nga na marandong kita na pirataan ang katapos ng kalibutan. Kung sino pa, nagpupuyot kita hiningi panahon din ang mga sinyalis na tutunan. Usahay, ito natin pagkita, hindi kaya natin mga sinyalis. Kundi ang aton pagkatapos. Hindi pakatubang hawakmanan sa Diyos. Ang aton pagkatapos, itong pagsurako, itong katapos, itong kalibutan, ang pag-abot ang Ginoo. Usahay, we are concerned on the signs of the times. But we are not concerned with that we are free or we are ready to face the end time or the coming of the Lord rather. Kaya naman, itong katapos ng kalibutan, pangaruan kita itong kwenta. Dahil nag-imbasa ng Ebanghelyo, pag-abutan sa agaron, pag-abot ng panahon, di matubang kita, hawakman ng Diyos, pangaruan kita ang kwenta. May nga ni audit. Ay nga ni audit din ni kalibutan. Dahil itong COVID. COVID or audit? Pag-auditon kita. Pangaruan kita yung kwenta. Kumpara natin, gingamit ang mga bahan, ang mga hiyas, nagihatag ka ato ng Diyos. Kung natin ginhemulusan ang kinabuhi nga upang niya ato. Kung natin gingamit ang mga bahan, ginhapahamtang niya ato. Kung ano natin gingamit ang panahon na gingahin niya ato. Kung paano natin gingamit ang atong talento nga iiging paangbitaan. Dahil ito, we will be asked about time, talent and treasure. Wala natin naging gamit ini na mabutan ng atong kinukulit. Ang kuntet atong unahon na concern ng atong kinagawin. Matakos ba ko, andang ba ko, itong pagtako itong ginuha, itong natak na aniya pag-abot, din pangaro na kuhing kwenta ang atong mga ginuha. God has given us so much. God has blessed us so much. Salit man, nakan iya pag-ungar, sugad at nga diba masurugoon nga naghatag pahin usap 100% kapilot ang iraigin balik niya dahan agaran na sinaya at sining kaubyan nimo masurugoon waray mong gamita anak kung sa napilito pagkabuhi aagawon na ako kuhaon ay ang tanan niya dahil bisan buti ay nga dahil mga niyahakat ngadtuhat to nakabalik hinakulo kayo. Ano nga ang Diyos? That you have to multiply, that you have to share to others. Sa nagsasigod pa, tinatulad atong kinabuhi, ang mga bahan niya gihatag ato ng Diyos. Ang katigayunan, talento, panahon, gihatag niya ato. Punta magmamilungahon, kaya pas sa pag-abot, hantag na niya pag-abot, matapos kita, andal kita, kung pangaroon kwenta, kan andal kita, pagsulunhan kung titi, ang Ginoo dito ang iya minalihan. Ngayon ang adlaw na sa oras kita, hininga sa pagdungduhan pagsakit o pagsakit o kamatay sa Luang Bautista. Di sa napagpuhan atong pinabuhi, ibang kita kay base, hininga ba na mo, aniya pa ako. Sito pa, matapos kita makasangkot ng langit, naging andal niya para